Magandang buhay, mabuting tao. Muli nagbabalik si Binibining Melanie Aison para sa isang tutorial. At ito itatawagin nating makeup tutorial. Sa mga nakakaalam sa akin o nakakakilala sa akin, alam nila na hindi ako palagamit ng makeup. At alam nyo ba kung ano ang gamit ko sa pagpasok sa trabaho? Ito ang charan! Isang lipstick lang. Oo, isang lipstick lang. Pero huwag pa lang nating ilang ang lipstick ito dahil maraming gamit ang lipstick na to. Siya nga pala, gusto ko pong pasalamatan ng aking nana na si Nanang Tess. Siya ang nagbigay ng lipstick na to. Alam nyo ba na may isang event sa school namin na kung saan ito lang ang gamit ko, ang lipstick na to. At makakapag-makeup na ko gamit ang isang lipstick na to. Gusto nyo bang malaman? Kaya keep on watching! Bago tayo maglagay ng makeup ay maglagay muna tayo ng petroleum jelly bilang moisturizer. Gagamitin natin ito sa ating labi. Siyempre, dapat malinis ang ating daliri. Lagay natin. Yan. Tapos, ang ginagawa ko, nilalagyan ko rin ang aking kilay. Alam nyo, mula nang gumamit ako ng petroleum jelly sa aking kilay, ay napansin ko na kumakapal. Kasi dati talagang hindi mo makikita na may kilay ako. Yan. Pagkatapos, ay simulan na natin ang pag-makeup. Alisan ko muna itong aking salamin. Yan. Tapos, mula sa isang lipstick na to, gagamitin ko pag-makeup. Ang una kong ginagawa, ito dito. Siya, ginagamit ko ang lipstick na to bilang pang blush on. Yan, kailangan daw kapag naglalagay ng blush on daw nakangiti. Tapos, ito naman. Yan, tapos na. Ganyan lang po kasimple mga ka-sister. Yan, makeup. May makeup na ako at susuot ko na ang aking salamin para makita ko kung ayos ba yung aking pagkakalagay. Yan.